So, kamusta mga sangkay? Ako muli ito nagbabalik sa panibago nating content na, ayun, magre-react po tayo sa isang report na may isa daw pong ano, politiko na nagsorry kay BBM at ano kaya ang kasalanan na ito, no? At sino kaya ang taong to? Sino kaya ang politiko na ito mga sangkay? So, yan po yung re natin ngayon. Anyway, kung hindi ko po po nakakapag-subscribe, please paki-subscribe po yung ating channel at pakiclick din po ang bell notification dahil nga po, road to 1 million subscribers sa po tayo. Sama-sama uh, sama na, sama -sama na po tayo dito dahil nga po, papalapit ang papalapit na po tayo sa isang million. So maraming salamat po sa inyo. At ilike nyo rin po ang video na to. Napakadali lamang pong gawin yan. So eto na nga mga sangkay. Uh, makichismis tayo. <laughs> Sino ba tong politikong ano? Nag-sorry daw po kay BBM. So ito yung aalamin natin ngayon. So panoorin po natin ang balita mula sa paborito po nating news channel, SMN9 News. President Bongbong Marcos, Si Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves. Ano ang kasalanan nito sa susunod na pangulo ng bansa? Mm -hmm. Yan. At iba pang update sa kamera sa report ni MJ Mondihan Live. MJ, magandang gabi. Magandang mula dito sa main entrance ng Plenary Hall. Dito mismo yan sa loob ng Batasang Pambansa, ang Kongreso ng Pilipinas. Naghumingi nga ng sorry si Congressman Arnie Teves. Hindi dahil meron siyang kasalanan, pero dahil iba ang kanyang sinoporta ang presidente sa nagdaang eleksyon. Good afternoon everybody. Congratulations sa lahat ng nanalo nung nakaraang eleksyon. Yan agad ang the moves ni Negros Oriental Representative Arnie Teves bilang pambungad sa kanyang privilege speech gayo hapon sa muling pagbubukas ng regular session ng 18 Congress. At ang intro niya ay para pala sa number one na nanalo nito ng eleksyon, si presumptive President Bongbong Marcos. Ditong 2022 elections, kay Sen. Manny Pacquiao nakalinya si Teves. Ngunit paliwanag niya, Na bago pa kumandidato si President BBM, na kay Sen. Manny Pacquiao na ako. At bilang isang sabungero, meron kaming isang salita. Na pag pumusta ka na, wala nang bawian. At kahit hindi bumababa ang survey ni BBM, pinanindigan niya na lang ang suporta kay Pacquiao. Pero sorry Mr. President, nakakumit na ako ay Senator Pacquiao bago pa kayo naghain ng kandidatura. Pinuri din ni Tevez sa mga proyektong naipundar sa panahon ni dating Pangulong wow. Ferdinand Marcos Sr. na ngayon ay napapakinabangan pa ng mga Pinoy. What are those? Cultural Center of the Philippines, Lang Center of the Philippines, wow. Philippine Heart Center, Philippine Children's Hospital. Hindi na ito nasundan at nadagdagan pa after Marcos' time. Correct. At kahit hindi siya kakampi ng unity, ito ang panawagan ni Tevez. Ngayon, ako ay nananawagan sa lahat na kahit ano pa ang partido natin noong nakaraang eleksyon, suportahan natin ang napili ng majority ng Ngayon. taong bayan. Samantala, inadapt na ng Kamara ang Concurrent Resolution 26 para mag-convene sila ng Senado bilang National Board of Canvassers. Gaya sa nakaraang automated elections, ikukumpara ang electronically transmitted COCs sa pisikal na kopyang dinala sa kamera para malaman kung tugma ang mga ito. Those who are in favor say aye. Aye. Those who are against say nay. The ayes have it. House resolution, uh, House concurrent resolution number 26 is now adopted. Majority leader. Well, mahigit sa tatlong buwan na walang sesyon dito sa... Actually, mga sangkay na nagaganap po kasalukuyan ngayon yung ano, pagbibilang ng boto ng ano, doon po sa Congress. So, itong balitang to, kahapon. At uh, medyo interesado lamang po ako kung sino nga ba itong nagsorry kay BBM. At klaro naman po mga sangkay na uh, sabi po niya na nakapag-commit po siya kay Manny Pacquiao. Kumbaga, wala eh. Andun na po yung ano niya eh. Sila daw po ng mga sabungero. <laughs> sa mga sabungero daw po, talagang may paninindigan po sila mga sangkay na hindi nila ano, hindi nila iiwanan kung sino man ang kanilang napangakuan. Napang Totoo ba yun? Mga sabungero? Mag-comment nga kayo yung mga nagsasabong dyan. So, ang, ang nagustuhan na na ko dito mga sangkay, bukod dyan, ay ang pag-appreciate niya sa mga nagawa ni President Ferdinand Marcos Sr. na kung saan, nakita naman po natin, hindi na po kailangan isa-isahin pa dahil abutin po tayo ng bukas kapag inisa-isa po natin yung mga project ni President Marcos na until now, eh nag exist pa rin. At isa nga po sa mga proyekto na ito ay ang Bataan Nuclear Power Plant na pinuliti ka po nung umupo si si Corazon Aquino, siniraan mga sangkay na delikado daw sa kalikasan, delikado din daw po dahil baka may mangyaring ano, baka may mangyaring ano uh, na ba tawag niya, trahedya. So, ang nangyari, ang may napakalaking gastos na bataan nuclear power plant na pinatayo po ng ating pamahalaan na pinakauna po sa Southeast Asia ay natenga. Pero ngayon, Uh, narinig naman po natin kay Bongbong Bong Marcos, mga sangkay, na tututukan po itong kinaganda na Kasi, well, uh, taghirap po talaga tayo pagdating po sa supply ng uh, energy Talagang matindi po yung demand, mga sangkay, ng kuryente sa atin At ang nakakalungkot po dito, yung kuryente ginawa pong negosyo nitong mga dambuhalang mga oligarko sa Pilipinas uh, Tingnan nyo, para po sa mga hindi nakakaalam sa mga nasa iba't ibang lugar, ang meral ko po, grabe po yan maningil. Wagas. Ito pa nga po ang matindi dyan eh. Matindi na nga po maningil ang laki pa po ng binabayaran, mga sangkay. Biruin mo kami, ako nakaraan, hindi lamang po ako makapagbayan ng, ano, ng isang buwan. Kasi ang ginagawa ko mga sangkay, minsan uh, dinodoble ko siya. Uh, one month at saka sa second month tapos saka ako magbabayad. Minsan ganun, kumpiyansa ako na hindi naman po bigla-bigla magpuputol. Teka nga, ano nangyayari? Ayun. kala ko lumilindol. So, ayun mga sangkay. Um, balik tayo. Yung Meralco, malakas po talaga yung ano, malakas po talaga yung binabayaran ng mga lalong-lalong na po dito sa Luzon. Metro Manila. Kaya naman mga sangkay, ano? Uh, kawawa po yung mga Pilipino, lalong-lalo na po yung mga ano, yung mga sakto lang naman po yung buhay na at least nakakakain po sila ng tatlong beses sa isang araw, tapos madadaanan po ng bill ng kuryente na pagkalaki-laki, tapos hindi ka lang makapagbayad ng isang buwan, putol agad anak ng So negosyo po talaga yung mga ganyang action. Negosyo po yan. Ginagawa po talagang negosyo. Ano pa? Yung tubig. Mga sangkay. So, uh, yung mga pag-aari ng gobyerno dati, ginawa pong negosyo nitong mga dambuhalang negosyante. So, ayun, buti na-appreciate po niya nitong nag-sorry kay BBM. Nakita naman po natin, mga sangkay, na siguro gusto niya rin si BBM. Kaya nga lang, nakakahiya naman kung bigla po siyang bigla po siyang gaganon, 'di ba? May kilala po tayong politiko yung iniwan po bigla si ano, Panfilo Lacson. Sino bang puli? Ay, ne, ay oo. oo. Si Lacson mga sangkay bigla pong nag-Lene Robredo, yung dating speaker po ng ano Kongreso. Eh wala pong paninindigan. So nakakabilib din at least kahit nakita daw niya na tambak na tambak uh, na si Manny Pacquiao sa survey pero hindi pa rin niya po iniwan si Pacquiao. Which is ngayon, ang paniwagan niya po, mga sangkay, is tulungan na po si BBM, magkaisa na, dahil kailangan na kailangan po talaga ng administrasyon na to para makabangon po tayo sa uh, pagkalugmok mula po sa pandemya na ito at mas marami pa pong paparating. Sabi pa nga, the best is yet to come. So ayun mga sangkay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, this is me, jan Janjan. Please like, comment, share and subscribe, at palagi niyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless.